Budget meal pero matibay na kotse. Carl nga pala to. At sakto, ito yung kotseng pag-uusapan natin ngayon. Ang Suzuki Alto. Suzuki Alto. Maliit na kotse. Cute. Budget meal. Simple lang pero matibay. Una itong nilabas noong 2007. At ito ang panlaban ng Suzuki sa mini car segment. Kabraket ito ng Ion. Noong 2013, in-upgrade nila ang Alto. At inilabas naman nila ang Alto 800. Pangalan pa lang alam mo nang matipid na. Alto 800. Ibig sabihin 0.8 liters lang ang displacement nito. Mas matipid ng dihamak sa mga normal na Vios ngayon na 1.3 liters ang displacement. Kumpleto din sa mga basic amenities ang sasakyan. Meron itong 3-cylinder gas engine na may tamang bilis lang, 47 horsepower at 48 newton meters ng torque. For some reason, halos lahat ng Suzuki Alto na nakikita ko, manual transmission. Ginawa siguro ito ng Suzuki para maging abot kaya ng mga consumers na saktuhan lang ang budget at ginawa nila ito na matibay din. Kung titignan mo sa marketplace, nasa 150,000 hanggang 200,000 pesos pa ang presyo ng good condition 2013 Alto 800 ngayon. Natutuwa pa rin ako dito sa kotseng to dahil mataas pa rin ang demand nito lalo na sa mga third world countries. At alam nyo ba na may third generation na ang Alto ngayon 2023? Naglabas ngayon ng Suzuki sa India ng third generation Alto na tinawag nilang Alto K10. Modern na ang itsura at kapansin-pansin ang mas pinasingkit na headlights nito. Gumagamit din ito ng bagong K-Series engine ng Suzuki. Meron na ito ngayong 66 horsepower at 89 newton meters ng torque. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo below. Maraming salamat sa panonood.